Hello ka-Universe! Alam niyo ba na may tamang paraan sa pag-upload ng video sa YouTube? Mamamagitan nito, malaman mo kaagad may CPR o wala yung video mo. Kung interesado kang malaman ito, kailangan tapusin mo ang video na ito. Siyempre, bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo. Open lang tong Chrome. Then, search natin dito www.youtube.com. Then, go. Nandito na tayo sa homepage. Kailangan lang mag-sign in dito. Since na naka-sign in na ako, click 3 dots. Scroll up. Click desktop site. Antayin kasi loading. Ito na yung homepage. Makikita ninyo tong plus sign. Click lang yan. Dito may upload video, go live, create post. Itong upload video, ilong press lang ito. Click open in new tab in group. I-click lang itong YouTube icon, pangalawa. Ayan, dito na tayo sa YouTube Studio. Click continue to studio. Click select files. Click ko lang tong files. Depende kasi sa phone ninyo kung saan nakasave eh. Videos. And then, dito sa export. Ito yung i-upload ko. Ayan. Dito sa details, kailangan may titles, description, kailangan to fill upan lahat. Ito yung bonus tips ko para sa inyo mamaya. Siyempre, maglagay ako ng titles. Sa title ninyo, dapat catchy, ma-attract yung mga viewers. May 100 characters naman yan siya dito. Ayan, may title na. Dito tayo sa description. May kita ninyo, may nakalagay na dito. Hindi na ako maglagay ng panibagong link sa old videos ko kasi nakalagay na siya dito eh. Pati yung mga social media ko, nandito na lahat. So, ang gagawin ko na lang is mag-add na lang ako ng about dito sa video na to. Maglagay kayo ng description ninyo. Dapat ang title nasa description din para madaling mahanap ang inyong video. Lalo na kapag tutorial. Copy. Paste ko na lang ito sa description para mas madali. Ayan. Itong video ko, gawin ko siyang premiere. Nasa inyo na kung paano kayo maglagay ng description. Sa paglagay ng description, kailangan na related doon sa video. Ito na yung description ko. Then, scroll up tayo. Mag-upload lang tayo ng thumbnail. Canva. Ayan, may thumbnail na. So, dito sa playlist, yung iba kasi hindi mahilig sa playlist. Pero sa akin, nilalagyan ko talaga ng playlist para hindi ako malito. Click ko lang itong tutorials. Click lang tong done. So, may playlist na. Scroll up. Dito sa audience, dapat maging honest kayo dito. Kasi malalaman ni YouTube yan. Sa akin, hindi yan made for kids. Click ko lang tong show more. Sa settings ko lang to siya ginawa. So, lahat nandito na mag-add na lang ako related din sa video. Dapat ganun ang gagawin. Title, description, at saka tags. Dapat nandun ang keywords. So, okay na ako dito sa aking tags. Kung nag-i-English kayo niyan, palitan niyo yan ng English. I-click lang tong arrow down. I-click lang ninyo ang English. Itong license and distribution, pwede din palitan ninyo itong license. And then, itong category, pwede din ninyo ito palitan. Pwede ditong how to and style. Ay, kung gusto ninyo ng Creative Commons, click nyo lang yan. Itong comments, click lang tong arrow down ulit. Tapos dito mamili kayo kung allow all comments, hold potential inappropriate comments for review, hold all comments for review, disable comments. Kayo na ang mamili kung anong gusto ninyo sa akin.
allow all comments. Ay, natapos na yung details. Next is, kung hindi pa monetize ang inyong channel, at least dito magkaroon na kayo ng idea paano ninyo i-on yung monetization. Click lang tong arrow down. Then, i-click itong on. Done. Video ads. Dito may before video, during video, manage mid-rolls, 8 minutes pataas yan. O may nakalagay dito, only videos longer than 8 minutes are eligible for ads during video. Pwede kayo maglagay ng ads sa gitna. Dito tayo sa ad suitability. Scroll up lang natin. Para to sa mga monetized channel. Pwede basahin kung may time kayo. Ad suitability. Dash your videos, content, title, description, or keywords contain any of the following. Scroll up ko lang ito. Dapat dito magiging honest. Kung wala kang nilabag sa rules and regulation nila, so i-click lang itong none of the above. Click submit rating. And nakalagay na rating save. Video elements. Kung gusto niyo maglagay ng subtitles, click nyo lang ang add. Itong add an end screen, import from video, click lang tong add. Ayan. Sa end screens, may element dito. And then, import from video. So, dito maghanap kayo kung anong klaseng element ang gusto nyong gamitin para sa inyong end screen. Kayo na mamili sa inyong video element. And then, ito ang ilalagay ko. And then dito, ganun, nakapaglagay na ako ng end screens, save lang. Add cards, click add. Cards, mamili lang kayo video, playlist, or channel. Click ko lang tong video. Mamili ako ng specific video. Yun na ang bahala kung ilang cards ang ilalagay nyo. Pwede itong madrag din. And then, ito. Satisfied na ako dito sa aking cards. Click save. Makikita ninyo ang add cards. Naka-check na checks. Makikita ninyo ang copyright at saka yung ad suitability. Copyright, no issues found. Kung sa ad suitability ko, no issues found din. So far, wala ang issue ang checks. So, proceed na tayo sa visibility. Dito sa visibility, choose when to publish and who can see your video. Tingnan nyo, naka-unlisted. Pag-upload talaga ng video, kailangan schedule muna ninyo bago ninyo i-public. Nang sa ganun, pwede nyo pang i-edit ang dapat ninyong i-edit. Schedule ko lang ito as a premiere. Itong video na to, naka-premiere na siya. I-click schedule. I-close lang to. Dito sa channel content, may kita nyo na yung new upload, ang visibility, naka-premiere, naka-on na ang monetization ko, wala akong restriction. Ito ang tamang pag-upload ng video sa YouTube. Ang bonus tips ko sa inyo, i-click lang itong settings. Antayin lang kasi loading. Ayan, general, channel, upload defaults, permissions, community, click upload default. Ito yung basic info. Ang title, channel name. Tapos i-edit nyo na lang yan kung maglagay na kayo ng title sa new video na i-upload ninyo. Dito sa description, dito ilagay na ninyo lahat ng mga social media, link, title, ng other videos. 5,000 characters naman yan eh. Example ko lang ito sa inyo kung paano ko siya ginawa ang basic info. Dito sa visibility, tignan nyo, nakalagay na siya public. Dito sa tags, 500 naman yung characters. Nasa inyo na kung ano ang ilalagay ninyong tags. Ito ay about sa iyong channel. Next, itong advanced settings. Allow automatic chapters when available and eligible. How to unstyle kasi may lifestyle ako eh. Language and caption certification. Video language. Then title and description language. Itong monetization kasi monetize na ako.
yung type of ads, na-check ko na lahat. Click lang tong save. Ayan, ganun lang siya kadali. Ka-universe, sana may natutunan kayo sa video ito. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko every week. God bless and see you in the next video. Buyers!